Hi guys, unboxing ko ngayon yung Dior bag 3-in-1. 3-in-1 na po siya. So kung gusto niyo pong bumili sa akin, ito available po here in Taiwan. So ngayon guys, babuksan ko yung order ng buyer ko, Dior 3-in-1. So ito yun siya guys. So bubuksan ko na. Bubuksan ko na pala. So ito yun siya guys. Bago lang box, pero kung gusto niyo mayroong box, mahal siya guys. Mag kayo ng 100 kasi may box siya. For protect. Pero sabi ng buyer ko, hindi na daw kailangan ng box. So ito. Tingnan natin kung maganda nga ba siya guys. So yan, wala siyang box sa box. Tapos, so ito yung wallet niya kasama guys. Ayan, yung wallet. Ito naman ang wallet. So i-check ko guys before ko i-send sa kanya. So ito naman yung guys, yung parang bag siya. Pang-social naman masyado to. Iwan ko. Bagay rin kasi ito sa buyer ko eh. So ito na yung siya sis, Dior. Lagyan mo ito. Dior. So bubuksan natin guys. Wow! Kala ko naman sobrang laki, sobrang laki-laki talaga. Kasi sa grabe yung amo ko nito. Mayroon siya nito kasi Dior. $27,080. So, ayan siya sis. So, pwede mo siyang ilagay yung wallet mo here, cellphone mo, mga kung ano. Oh, grabe ang social. Ganyan. So, okay po yung kopya. Yung sobrang mahal nito, guys. Ganun ka sis, oh. Yung wallet niya guys, ayan. So may lagay ng mga ATM, mga cards mo, ganun. So ito yung picture na magkasya ito yung pinagawa sa akin ng picture. Gawan ko na lang din siya para meron na siyang picture kasama. Libre ko na lang sa kanya. Ayan. So katingan mo lang siya ng konti dyan dito para meron na siyang picture. May ilagay ko. Ayan siya guys. VEDIO. So yan. So yung ano niya, yung wallet niya is letter D, Dior. So, next is yung sling bag. Yan. So, as usual, mayroon na pa siyang Dior. So, sa loob niya guys, mayroon na siyang kasama ng syempre sling bag ng belt bag niya. Wala, ang ganda. Ang social naman ito masyado. So guys, kung nasimbol na siya. O bakit na? Hindi ako pinipili guys yan. Kasi ako mayaman. Yan. So letter D. Yan. So sa mga mahilig magpalda guys, ito maganda. Yan. Tapos pwede mo rin siyang habain pa. Yan. So magiging ganito siya. So kung ganitong gamitin nyo, tanggalin nyo na lang ito para hindi siya sa gampay. Diba? Divisoria pupunta. So, kasi ito na yun, ito, Dior. Yan, so, nauna akong makatingin ng Dior. Gusto ko kasi nakita yung actual niya talaga. So, okay naman siya. Yan siya sis. For more bags, available po sa akin sa GC ko. So, ito yung loob niya. Leader siya guys, leader. So dito mayroon siyang small wallet, pocket wallet, letter D. Yan. So okay naman siya. Okay rin naman yung sa video. Totoo naman yung sa video. So ilagay natin ito siya dito. Yan. Pwede siyang ganito. Pwede mo rin siyang gawing sling bag. So sling natin guys. So nga wala akong idea sa mga original kasi. So, pwede mo siyang i-adjust. Pwede siyang i-adjust guys. Tapos, yan na siya. Lock mo siya. Tapos, yan na. Try natin guys. Ang bagay ba sa atin? So, yan. Siya guys. So, kung gusto mo lang umalis is, sure. Ito siya.
dryer ko. Pero wala akong pila. Yan. Sige, tinikunan ako dito. So yun sa guys, yung una mo, one is okay. And your wallet is still okay. And the next is your sling bag is okay. So ayan guys, kompleto na yung ano mo. So ipack na, sisend ko na sa'yo. Kasama ng iyong candle. Oh my gosh, sobrang social nga. Pag tinitingnan ako dito guys, kasi Dior